Hello mga Vishi! Good morning, good morning, good morning, good morning po sa ating lahat! And welcome back to my YouTube channel. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, ikaw ay mag-subscribe na and click the notification bell para updated ka po lagi sa aking mga videos. And for today's video mga Vishi, ay ituturo ko po sa inyo kung paano po tanggalin ang copyright claim sa ating mga videos sa ating YouTube channel. So mga Vishi, panoorin nyo po ang video ito para po malaman nyo po kung paano po tanggalin ang copyright claim. Thank you and God bless sa ating lahat. And please mga Vishi, don't forget to like, share, comment, and subscribe. Thank you. And I love you. God bless. God bless sa ating lahat. Una po mga Vishi ay pupunta tayo sa ating Chrome. Opo, sa ating Chrome. Click po natin ito. And then, type po natin ang youtube.com. Ayan na pala siya. Yan. Ayan po mga Vishi. Yan po. And then, click natin itong tatlong tuldok na ito. At dapat, naka-desktop site po siya. So, click po natin ito. Yan, check natin yan. Charang! Ayan na mga Vishi. At pagkatapos naman, ayan mga Vishi, at pagkatapos ay i-click po natin itong ating picture na ito. Yan, dito sa upper right. Okay, go, go, go. Yan, click po natin i-pitch. Ayan, na-click na po natin. Then, i-click naman natin ang YouTube Studio. Eto po yun. Ayan po mga Vishi. Ayan, charang. At eto na mga Vishi, i-click po natin itong videos. Eto po. Ayan mga Vishi. Ayan. So, ito po, nakita ko po ang aking copyright. Ayan, may copyright claim. Ayan po mga Vishi. Nagkaroon po ako ng copyright claim. Ayan mga Vishi. So, i-click po natin itong copyright claim. Ayan, din see details. Click natin. Ayan na po mga Vishi. Yan. Ayan mga Vishi, makikita na po natin dito kung saan po tayo nagkaroon ng copyright claim. So, i-click po natin mga Vishi ang select action. Ito po. Ayan mga Vishi. May trim out segment, meron ding replace song, at mute song. Ayan po. Ayan po mga Vishi. So, ang gagawin ko ay i-mute song ko na lang po siya. Tsaka, last part na rin po ito sa aking vlog. Kaya, ayan, mute song. Ayan mga Vishi. Ito po mga Vishi, mute song only. Ayan po. And then, click ko po ang continue. And then, mute.
Ayan po mga bishi. Hintay muna tayo ng mga ilang minutes lang. Hello mga bishi! Nandito na po. Tingnan nyo po, wala na po ang copyright claim. So, ayan na po. Yan po, napakadali lang po. Napakadali lang tanggalin ang copyright claim. Thanks mga bishi. Thanks for watching. Sana nakatulong po ito sa inyo. Thank you and God bless. And please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Thank you, thank you, thank you.